dumating sa bayang ito. Immortal na pinusunod ng tao. Sila ang mga vampira. Pero may katapat ang kanilang lahat. Tingnan mo. Bago lumipas ang 100 taon, tatakpan ng anino ang buwan. Ang isang batang may dugo ng vampira ang ipapanganak na may takdang kamakilatan. Isa ring makapangyarihang lobo ang iluluwal na naita, mortal ng kaaway na nalala ang proteksyon ng Sa ikalat na puntaong selebrasyon ng Pinoy Soap Opera, ang pagbabalik ng dekalibreng dramang Ina ng Pinoy Teres. Hoy! Ano ginagawa niyo dyan, ha? Ano nga yun? Sabihin mo sa akin ng totoo. Sino sila? Si Agua?